Nandyan na pala kayo. Hello, what's up, boys and girls? Classmates all over the world. Kumusta na? Okay ba? Well, for sure, mas magiging okay ang lahat. This is your Kuya Robbie at your service and welcome sa ating MathDali Live. Yan. It is the first day of the month of love. Feb-ibig feels tayo ngayon. February 1, 2023. Alam nyo, isa ito sa mga paborito kong buwan bukod sa September dahil birthday ko yun eh. Pero yung February kasi is all about L-O-V-E. Yan. Pag spinel niyo yun, ano yun? Love. Love. Sineselebrate natin ang pag-ibig sa buwan ng Pebrero. Sineselebrate natin ang Valentine's Day. Valentine's Day, araw ng mga puso. Grabe, no? Parang kailan lang, kakasimula lang ng Enero at ngayon, nandito na tayo sa ikalawang buwan ng taon. Pagpatuloy lang natin ng yung mga nasimula nating mga goals, yung mga hangarin natin dahil for sure, ma-achieve natin lahat ng mga gusto natin. Basta samahan natin ng sipag at tiyaga. Patuloy lang tayong mag-multiply ng inspiration, good vibes, at kabutihan sa ating kapwa. Yan ang dapat natin gawin. Classmates, maiba lang ako Kapag sinabing love, L-O-V-E, ano ba yung una pumapasok sa isipan ninyo? Hello sa mga viewers natin all over the online world. Ako naman, para sa akin, ang love, it adds happiness, it reduces problems, multiplies fun, and divides tension. Yan ang kailangan natin sa buhay natin. At pag sinabi mong love, syempre, andun na ako sa punto na babalik rin natin ng konti. Sinasabi nila, 1 plus 1 equals 2. Tama yun. Yun ang tamang math. Para sa akin naman, kapag nakita mo na yung the one mo, yun yung dalawa magiging isa. When two become one. Okay. Malalaman nyo rin yung nararamdaman ko sa takdang panahon. Pero tulad ng math, math is love. Me plus you is equal to love. Love na love kayo ni Kuya Robbie. Love you guys. Kaya naman, ang lesson natin for today ay love na topic ko. Align to sa grade 2 curriculum at ito ay ang properties of multiplication. Ang multiplication ay maaaring ipakita gamit ang iba't ibang properties. Ang una, identity property. Pangalawa, zero property. At pangatlo, ang commutative property. Ulitin natin ang multiplication ay may iba't ibang properties. Identity property, zero property, at commutative property. Sige nga, kayo nga. Identity, zero, commutative. Galing. Unahin muna natin pag-usapan ang identity property of multiplication. Sa identity property, tinatawag ang number 1 na identity element ng multiplication. Identity ay kahawig ng 1. Yan ang isipin natin. Ang identity element ang nagsasabi na kapag ang isang numero ay minultiply mo sa 1, ang sagot ay yung numero pa rin. Gamitin natin ang repeated addition at equal jumps sa number line para ipakita natin ang identity property of multiplication. Natatandaan niyo ba yun? Balikan natin. Okay. Tignan natin mabuti itong mga sumusunod na pangkat ng mga puso. Sa set A ay meron tayong 3 pangkat na may tig-isang pulang puso. At sa set B naman ay may 5 pangkat na may tig-isang puting puso. Gamitin natin ang repeated addition at maaari nating isulat ang mga sumusunod na multiplication equation. Unahin muna natin sa set A. Sa set A, 1 plus 1 plus 1 equals 3. Sa set B naman, 1 plus 1 plus 1
plus 1 plus 1 is equal to 5. Ang multiplication equation sa set A ay 3 times 1 equals 3. Sa set B naman, 5 times 1 is equal to 5. Ibig sabihin, may parehong tig-isa ang bilang ng mga puso sa set A at set B. Mapapansin din na kung sa isang set o pangkat ay may tig-isang bagay, ang sagot ay pareho lang sa bilang ng pangkat. Galing, no? Katulad na lamang nito. 8 pangkat ng isa. Tignan nyo mabuti. Okay? Tignan nyo mabuti. 1 plus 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 1 is equal to 8. 8. Ang tamang multiplication equation nito ay 8 times 1 is equal to 8. Napakaganda. O, isa pang halimbawa ay 7 pangkat ng isa. Sabayan niyo ako? Ready? Let's go. 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 is equal to 7. Ang tamang multiplication nito ay 7 times 1 is equal to 7. MathDali lang, di ba? Yan ay ang identity property of multiplication. Katulad ng repeated addition, maaari din natin ipakita ang identity property sa pamamagitan ng equal jumps sa number lines. Sa multiplication equation na 7 times 1, ang 7 ang nagsasabi kung ilang equal jump sa number line. Ang 1 naman ang nagsasabi kung gaano kalayo ang bawat equal jump sa isa't isa. Ibig sabihin, kung ano ang bilang ng equal jump ay siya rin ang sagot sa multiplication. Sa makatuwid, ang tamang multiplication equation nito ay 7 times 1 is equal to 7. Ganun lang yun. Kaya naman kung may nagtanong sa'yo ng 9 times 1, alam nyo na ang sagot ng 9 times 1 ay 9. Ano ang sagot sa 12 times 1? Tama, ang bilis. 12. 1 times 15. Correct. 15. Basic lang. Lahat na i-multiply natin, kahit anong numero pa yan, sa 1, ang sagot, yung numero pa rin. Sa identity property of multiplication, number 1, ang bidang numero. Comment happy emoji kung nasusundan nyo ang ating identity property of multiplication. Ang dami nagko-comment. Maraming salamat. Nag-gets nyo ba? Identity property, 1, kung ano yung minultiply mo sa 1, ang sagot, yung numero pa rin. Ngayon naman, from identity property of multiplication, mapunta tayo sa isa pa. Aralin naman natin ang ikalawang property of multiplication. Ang zero property of multiplication. Zero. Ang zero property of multiplication ay nagsasabi na kahit anong bilang ang i-multiply sa zero, ang sagot ay palaging zero. Maaari din gamitin ang repeated addition sa zero property of multiplication. At para sa akin, ito ang pinaka-MathDali sa lahat. Bibigyan ko yun ng halimbawa. Tignan natin to. 4 na gift box na walang laman. 4 na gift box na walang laman. Ilan lahat
ang laman ng gift boxes? Tama. Wala. 0 o wala. Ang repeated addition equation nito ay 0 plus 0 plus 0 plus 0. 0 plus 0 plus 0 plus 0 is equal to 0. Ang multiplication equation naman ito ay 4 times 0 is equal to 0. O, subok pa tayo ng isa pang halimbawa. 6 na paso na walang laman. Ilan lahat ang laman ng mga paso? Correct. Wala. 0. Ang repeated addition equation nito ay 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0 plus 0 is equal to 0. Samantala, ang multiplication equation naman ito ay 6 times 0 is 0. O, nakuha ba ng lahat? Again, ang lahat ng minultiply sa 0, ang sagot ay palaging 0. Kaya naman kung tinanong sa inyo, ang sagot sa 12 times 0, 0. O 31 times 0, 0. Ito, 0 times 55, 0 pa rin. Alam na alam niyo na ang sagot. At yan ay palaging 0. Alright? Sa zero property of multiplication, 0 ang hero number. Gets? Okay. Tandaan nyo pag identity property, 1 ang bida, ang sagot ay yung number na minultiply doon. Sa 0, yun yung hero. Kaya ang sagot sa 0 times something, kahit ng number, ay 0. Okay. Diretso naman tayo dun sa ikatlo. Ang commutative property of multiplication. Okay, malilito Meron tayong identity, may 0, at commutative property of multiplication. Ang commutative property of multiplication ay nagsasabi na kahit magpalit ng lugar o pwesto ang mga factors, yung mga minumultiply natin, ang sagot o yung product ay mananatiling pareho pa rin. Uulitin ko. Ang commutative property of multiplication, nagsasabi, kahit magpalit ng lugar o pwesto yung mga factors natin, ang sagot o yung product ay mananatiling pareho. Commutative. Nagko-commute lang sila. Pero pareho pa rin. Halimbawa, sa set A, 4 na pangkat ng 2. Sa set B naman, binaligtad lang natin, 2 pangkat ng 4. Sa set A, may 2 rosas sa 4 na pangkat. At ang repeated addition nito ay 2 plus 2 plus 2 plus 2. Sa set B naman, may 4 na rosas sa 2 pangkat. At ang repeated addition equation nito ay 4 plus 4. Ngayon, isulat naman natin ang multiplication equation. Ang multiplication equation sa set A ay 4 times 2. Ibig sabihin, sa 4 na pangkat na may tig 2 rosas, ay merong kabuuang bilang ng 8 rosas. Okay? Sa set B naman, ang multiplication equation nito ay 2 times 4. Ibig sabihin, sa 2 pangkat na may tig 4 na rosas, ay merong kabuuang bilang na 8 rosas na kagaya ng sa set A. Ang set A at set B ay nagpapakita ng commutative property of multiplication. Dahil kahit pagpalitin natin ang pwesto ng factors, ay mananatili pa rin parehas ang product o sagot nito. Nagpalit lang. Isa pang halimbawa ng commutative property. Anong sagot sa 6 times 4?
Bago nating malaman yung kasagutan, isulat muna natin ang equation na to sa repeated addition equation. Ang 6 times 4 ay 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4. At ang sagot kapag inad natin ang 4 ng 6 na beses or binilang natin isa-isa ang mga rosas, ang sagot ay 24. Ano naman ang sagot sa 4 times 6? Di ba? Commutative. Nagpalit lang sila ng pwesto. Parang kagaya lang nung tinanong natin kanina, nagkapalit lang ng pwesto yung dalawang factors natin. At kapag sinulat natin ang repeated addition equation ng 4 times 6, ito ay 6 plus 6 plus 6 plus 6. At ang sagot, kapag inad natin yung 6 ng 4 na beses o binilang natin ang mga rosas isa-isa, yung sagot natin ay 24 pa rin. May napapansin ba kayo? Magkapareho lang ang nakita natin na sagot kanina sa 6 times 4 sa 4 times 6. Dahil yan sa commutative property of multiplication. Ayos? Ayos. Okay. Bago natin ibigay yung mga tanong natin para sa inyo, recap muna tayo. Sa identity property of multiplication, kahit anong bilang na i-multiply sa 1, ang sagot ay yung bilang pa rin ito. 1 times 100, 100. 1 times 52, 52. Okay? Sa zero property of multiplication, kahit anong bilang naman na i-multiply sa 0, ang sagot ay palaging 0. Katulad ng example natin kanina. 100 times 0, 0. 52 times 0, 0 pa rin. At sa commutative property of multiplication, ito ay nagsasabi na kahit pagpilitin ng pwesto yung mga factors natin, ang sagot ay pareho pa rin. 100 times 52, pareho rin sa 52 times 100. Gets? Gets. Sa bawat tanong, meron lamang tayong 20 seconds para sumagot. Okay? Maghanda na sa lahat ng mga nanonood sa atin, lalong-lalo na sa Facebook. Okay, pwede nyo gamitin yung ating poll dyan para sumagot. If I were you, maghanda na rin kayo ng inyong papel at lapis dahil magsisimula na ang MathDali Quiz Time. Okay, question number 1. Ano nga bang tamang multiplication equation base sa given drawing natin? Siyam na pangkat at sa bawat pangkat ay may isang chocolate. Okay? Is it A, 1 times 9 equals 0? B, 9 times 1 equals 1? Or C, 9 times 1 equals 9? 20 seconds. Go. Okay, tandaan nyo mabuti. Siyam na pangkat, sa bawat pangkat ay may isang chocolate. 5, 4, 3, 2, and time is up. Ang tamang sagot ay letter C. 9 times 1 equals 9. Paano ba natin nakuha ito, Kuya Robby? Siyam na pangkat ng isa. Meron tayong siyam na pangkat na may tigi-isang tsokolate. At kapag sinulat natin ang addition, kapag sinulat natin ang addition equation nito, ito ay 1 plus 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 1. Ang sum nito ay 9. Ang tamang multiplication equation ay letter C, 9 times 1 equals 9. Sino ba nakakuha ang tamang sagot? Marami. Of course. Yan ang tinatawag nating identity property. Okay? Mag-proceed naman tayo sa number 2. Ano bang multiplication equation ang pinapakita rito? 4 na gift boxes na walang laman. Is it A, 0 times 4 equals 1?
B, 0 times 4 equals 4. Or C, 4 times 0 equals 0. 20 seconds, go. Ano nga ba ang tamang sagot dito? Multiplication equation. Walang laman, guys. Wala. Alright, time is up. Ang tamang sagot ay letter C. 4 times 0 equals 0. O, di ba? Apat na boxes na walang laman. Ang repeated addition equation nito ay 0 plus 0 plus 0 plus 0 is equal to 0. Wala. At ang tamang multiplication equation to ay letter C, 4 times 0 equals 0. Lagi nyo tatandaan, guys, sa zero property of multiplication, ang lahat, as in lahat ng minumultiply sa 0, ang sagot ay palaging 0. Okay? Sino ba nakuha na tamang sagot? Hindi naman 0, di ba? Marami. Job. Dami nakuha. Mahusay kayo talaga. Let's go to question number 3. Ito naman. Anong multiplication property ang ipinapakita sa equation na ito? 143 times 1 is equal to 143. Is it A, commutative property of multiplication? B, identity property of multiplication? Or C, zero property of multiplication? 20 seconds, go. Ano nga ba? 143 times 1 is equal to 143. Last few seconds. And time is up. Ang tamang sagot ay identity property of multiplication. Good job. Okay. Dahil kahit ano nga ba, di ba? Yung problem natin, ayan. 143 times 1 is equal to 143. Kahit anong i-multiply natin sa 1, ang sagot ay yung number na minultiply pa rin natin. Yan ang identity property of multiplication. Okay, let's go to MathDali question number 4. Anong multiplication property ang ipinapakita sa equation na ito? 595 times 0, napakalaking number, is equal to 0. Ano ba yan? Commutative property of multiplication? B, identity property of multiplication? Or C, zero property of multiplication? 20 seconds, go. 595, laking number, no? Times 0 is equal to 0. Ano kayang property of multiplication yan? Ang tamang sagot ay, okay, letter C. Zero property of multiplication. 595 times 0 is 0. Yan ay isang example ng zero property of multiplication dahil kahit anong number ang i-multiply sa 0, ang sagot o yung product ay 0 pa rin. 0. Simple lang talaga, no? For sure, maraming nakakuha na tamang sagot. Mahusay. At dahil dyan, diretso tayo sa question number 5. Ito. Tama o mali lang ito, guys, Ang commutative property of multiplication ay nagsasabi na kahit magpalit ng lugar o pwesto ang mga factors, ang sagot o product ay mananatiling pareho. Tama o mali? 20 seconds, go. Commutative property. Kahit magpalit ng lugar o pwesto, yung factors, yung sagot o product, pareho pa rin ba? Tama o mali? Ano nga ba? And time is up. Ang tamang sagot ay
Tama! Yan. Ang commutative property of multiplication ay nagsasabi na kahit magpalit ng lugar o pwesto, kahit mag-commute sila, di ba? Yung mga factors natin, ang sagot o product ay mananatiling pareho. Tulad nito, okay, kahit pagpalitin mo ang 2 times 3 at 3 times 2, ang sagot ay 6 pa rin. Parehas ba tayo ng kasagutan? Good job! Alright, MathDali lang, di ba? Isang patunay na magagamit natin ang previous lessons sa mga susunod na lessons natin dito sa MathDali. At pwede nating i-review yung mga lessons natin sa Knowledge Channel page on YouTube and Facebook dahil free to. Balikan anytime, anywhere. That's it for today, guys. At samahan niyo pa ako next week dahil marami pa tayong lessons na ibibigay sa inyo patungkol sa love at sa math. Dahil at the end of the day, love natin ang math. Ako si Kuya Robbie at magkikita tayo next week dito lang sa programa kung saan isip plus tiyaga equals MathDali. Isip plus tiyaga.